Try ko kayo pumasok sa loob, sakaling pumuti ako. Ayun o, napaputi nga yung bigas. Posibleng hindi ako puputi dyan mga kalabarkada. Mga kalabarkada. Yun, what's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat dyan? Welcome back na naman po sa ating panibagong video mga kalabarkada. Bali, ito mga kalabarkada, pagkatapos po ng 2 linggo, ito, laya na po tayo. Nakalaya na rin sa wakas. At bago tayo magpatuloy, gusto ko munang pasalamatan yung nasa taas. Kasi pagkatapos ng 2 linggo na quarantine tayo, ay ito, wala pong nangyaring masama o ano. Kasi nung nagpa-swab test po ako mga kalabarkada ay negative po ako. Tapos yung mga kasama ko lang sa bahay nag-positive. Bali dito na rin sila nag-quarantine. Pero yun mga kalabarkada, yun ang napakagandang balita. Kasi kahit nakasama ko yung mga positive dito sa bahay, ay hindi po ako nakaramdam ng kahit na anong symptoms ng COVID. At thanks God kasi hindi niya ako pinabayaan. Dahil ito, masigla, walang naramdaman na kahit ano. At ito, nagbabalik na naman po ako sa inyo para magbigay ng kasiyahan sa inyong lahat mga kalabarkada. At syempre, pangalawa, gusto kong pasalamatan yung asawa ko. Dahil ginaid niya ako kung ano yung mga dapat kong gawin. Maraming salamat dahil nandyan ka parati para sa akin. At yun mga kalabarkada, sa inyong lahat na nag-aabang sa mga i-upload nating video, ito, nandito na po tayo mga kalabarkada, nagbabalik na po tayo. So ngayong araw mga kalabarkada, dahil makakalaya tayo, gusto ko lang ipakita sa inyo mga kalabarkada yung isang makina dito sa Japan. Bali, na-vlog na natin to nung nakaraan, pero gusto ko ulit ipakita sa inyo mga kalabarkada dahil may binigay na ayuda yung amo namin. So ito mga kalabarkada, yung may binigay na bigas sa atin sa mga kalabarkada. Bali, brown rice to mga kalabarkada. Ayan o, brown rice siya. So ngayon, gagawin natin, magpapagiling tayo ng bigas mga kalabarkada. Papaputiin natin itong bigas ngayon. So let's go mga kalabarkada, simulan na natin itong vlog na to. So kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada pag nandun na tayo sa may pagpapagilingan natin. So let's go. Ayun mga kalabarkada, malapit na tayo dun sa may magpapagalingan natin. Ayun o, dun sa may lalim ng tulay na yan o. Yan. Alam nyo ba mga kalabarkada na itong bigas na to binigay ng amo namin kasi gawa nga nung hindi kami makalabas. Kaya yun, nagbigay siya ng bigas. Tapos nagbigay din pala yung government ng Japan din sa amin ng ayuda, kaya ng mga noodles, dilata, ayan, mga sanitizer. So hindi naman kami pinabayaan dito mga kalabarkada ng gobyerno ng Hapon. Tsaka yung satyo namin nagbigay din ng bigas. Kaya napakalaking tulong na rin yun sa amin na quarantine. Ito na tayo mga kalabarkada. Ayan na yung tulay ah. Grabe, ang tagal kong hindi nakapag-bike, para akong nanibago. Ito na yung makina mga kalabarkada. Bali, napuntahan na rin natin to nung nakarang nag-vlog tayo dito. Ayan o. Yan.
Bali, magpapagiling tayo mga kalabarkada. Grabe ang init. Ito yung makina mga kalabarkada na pinagpapagilingan namin ng bigas dito sa Japan. Ito yung bigas natin mga kalabarkada. Bali, ang babayaran natin mga kalabarkada ay ito 100 yan kasi 10 kilo lang naman. Bali, yung isang sako na ganito mga kalabarkada ay 30 kilos. Bali, tatlong 30 kilos yung binigay sa amin ng amo namin. Bali, dahil siyam kami doon kaya sakto tigsa 10 kilo kami mga kalabarkada ng bigas. Ayan, ito. Bali, hulugan na muna natin ng 100 mga kalabarkada. Parang wala yata akong 100. Ito meron na akong kalabarkada. Dito. Yun. Tapos, pindutin lang natin to mga kalabarkada. Yan. Antayin lang natin na umandar. Yun, umandar na mga kalabarkada. So, ito. Lalakay natin itong bigas. Ayan na. Buhos natin dito. Mga kalabarkada. Bali, dito natin binuhos yung bigas mga kalabarkada. Dito naman siya lalabas ngayon. Ayan o. Ayan siya mga kalabarkada. Bali, ang pangalan pala ng makina na ito mga kalabarkada ay ayan o, Isiki. Yan. Yung mga kalabarkada, Isiki. Grabe ang init. So, ayan mga kalabarkada ito. Sabi ito, bumaba na siya. Yan, malalaman na natin dyan na ayun. Ano pa siya. Ayan na. So ayun mga kalabarkada, tapos na tayo nagpagiling. Ayan na siya mga kalabarkada o. Baba na. Ayan na. O diba? Grabe, napaka-high-tech ng mga makinarya dito sa Japan. Triko, kayo pumasok sa loob, sakaling pumuti ako. Ayan o, napaputi nga yung bigas. Posibleng hindi ako puputi dyan mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada. Ito na yung bigas natin. Ito na yung bigas natin mga kalabarkada. Oh, yan, maputi na siya.
So, ayun mga kalabarkada. Gagawin natin, maglilinis muna tayo kasi dito ang policy nila dito mga kalabarkada. Pag ginamit mo itong pampubliko na mga makinarya na ganito, nilinisan mo. So, ayun, maglilinis muna tayo mga kalabarkada. Sakto, mayroon na silang mga walis dito na nakahad na mga kalabarkada. Kaya, nilinisan natin. Sana ganito rin kadisiplina yung mga tao dito sa Pilipinas. So, ayun mga kalabarkada. Bali tapos na tayo nagpagiling. Gusto ko palang magpasalamat sa inyong lahat mga kalabarkada, sa mga subscribers natin dyan, sa mga viewers natin. Dahil yun mga kalabarkada, naabot na natin yung 1,800 subscribers at road to 2,000 subscribers na tayo mga kalabarkada. Kaya sa lahat ng mga bago dyan na nanonood, please huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin, kagaya nito, mga adventure natin dito sa Japan. At announcement pala mga kalabarkada, mamaya madaling araw mag-fishing na rin tayo. So ayun mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo tong video na to. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. So adjure mga kalabarkada, see you on our next vlog. Bye bye.